what's up mga kamaylo. Yo, what's up mga kamaylo anto right. So, natan si patugtun tayo mga kamaylo awa. Pwede mo lang yung tricycle. So, ito patantay natin may tanong mo, sagot ko. Yan tanong mo, sagot ko. So, unang katanungan. Nagmula kay tanay ni tiwatal sabaw. Sa imbaga to tiwatal sabay. Imbaga tawa. Kung no si kami, kung magiging kami daw ni Ibana. Wow! Anak sa kanya. Okay. Palpalin to pa. Hanggat kaya ito siguro mga 20 kan turago sa mo. Siyempre Ibana lahat na Ibana. Talaman basta sa mga domplo. So ang pangalawang katanungan mga kamaylo o diay niyatan. Kung sa kuno ng time rock, ito ko ninibaga sa amin. Ano daw masasabi ko? Ang masasabi ko lang, malilingat ka. Masasabi ko lang sa taong mahal ko na timer ko siguro katulad ng timer kasi kulang yung oras niya sa akin. Ha. So pangatlong katanungan. Sasagutin ko yung tanong mo. Siguro pag di ka makatulog siguro hanggang sa tumbong mo anto. Hindi. Kung hindi ka makatulog at kala mo may nag-iisip sa'yo, wala. Kasi paano ka naman niya isipin, wala namang siyang isip-isipin mo yun. Video ka ba? Again, siguro makatingpit mo, may surot sa higaan mo kaya di ka makatulog. Yun. Yo, what's up? So, ang katanungan na yan ay pang-apat. Siguro pag-crush din ako ng crush ko nito. Siguro manamos kami dahil swimming pool. Pasuyo kami. Pag naging crush ako ng crush ko, siyempre malikat ako. Tawa ko lang. Yung sinabing ko sa crush ko, so shout out kay Jan, kay subscribe po kayo sa channel niya. Ang pang-anim na katanungan mula kay Marlon Salvador, alright, no? Sabi niya, kung makita ko daw si Ibana na nakahubad na nasa beach, anong gagawin ko? Yung tanong niya, ang gagawin ko lang naman ay simple, patunog ko yung abs ko, papapugya mo, Ibana to, kasi bantak ng arawi, bantak ko daya, siyempre Ibana, pugit manayaman eh. So ito patunto ako, no? Tanong niya yan. Ba't daw ang bagal ako? Alam niyo kung ba't ang bagal ako? Kasi siyempre ang bagal ako, di talagang ang bagal ako sa kanya. Bagal ako sa kanya, pero mas ang bagal siya. So naisip ko daw yung naisip niya, si subscribe po sa kanya kay Above Normal TV, right? Taga Pangasinan vlogger din yan. So, naisip ko daw yung iniisip niya, siguro hindi ko na maisip kasi yung isip ko parang isip kasi nag-iisip yun, hindi ko naisip. So ang tanong ni Jamar Caballos, kapinsang kuta niya Lupe Caragawa na ito po tayo, ba't daw ako pinastid ni Micaela? Siguro pinastid niya ako kasi masyado daw akong pogi. Kita nyo naman diba? Wow! Kaya niya akong pinastid. So ito na lang pagtatapos ng aking tanong mo sagot ko. Shout out sa mga nagtanong na kulang pa, kaya subscribe to my YouTube channel, Jad Vlogs TV. Alright, what's up mga kamaylo? Shout out sa mga team Pangasinan vlogger. Right.